Hello po, magandang araw po muli. Pinakinggan ko po yung huling video na ginawa ko at napansin ko pong hindi maganda yung pagkaka-deliver natin ng mga information. Bali, pagpasensyahan nyo na po. Basta kunin nyo na lang po yung mga information na pwede po nating matutunan sa ating channel. Ngayon po ay pag-aaralan naman po natin kung paano yung tamang pagbasa ng Korean language. Uunahin po natin sa kung ilan po ang bilang ng Korean character alphabet. Ang Korean alphabet po ay binubuo po ng 14 basic consonant at 10 basic vowels. Bali lahat-lahat po ay merong 24 Korean character alphabet. Pero meron din po sila tinatawag na double consonant na ang bilang naman po ay 5 at meron din po silang tinatawag na combined vowels na ang bilang po ay 11. Kung susumahin po lahat-lahat ng mga basic characters po kasama yung mga double consonant at combined vowels, ang lahat-lahat po ng characters ng Korean alphabet ay nasa 40. Pero kapag tinatanong po kung ilan po talaga ang bilang ng Korean characters alphabet, 24 lang po. Kasi yung mga tinatawag po natin na double consonant at combined vowels, hinango lang din po yun dun sa tinatawag nating basic Korean alphabet. Mapapansin po natin iyan sa ating illustration. Ngayon po, pag-aaralan naman po natin kung paano po yung tamang pagbasa ng bawat karakter. Dito po sa number 1, sa kiyok, ito po ay merong sound na G or K. Sabi po ng ibang Korean teacher, ito daw po ay minsan ang sound ay G, minsan naman daw po ang sound ay K. Ang ibang Korean teacher naman po ang nagsasabi na sa pagitan daw po ng G or K ang sound na nalilikha ng kiyok. Ang number 2 naman po ay may sound na N. Ang number 3 naman po ay may sound na T or D. Katulad din po ng number 1, yun din po. Minsan siya ay T, minsan siya ay D. Or minsan sa pagitan ng T and D. Then ang real sa number 4. May sounds po siya na R at may sounds po siya na L. Then sa number 5, ang mu, may sounds po siya na M. Then sa number 6, may sounds po siya na B, may sounds po siya na P. Then yung next, may sounds po siya na S. Then sa number 8, meron po siyang sound na NG at meron po siyang silent sound. Ginagamit po siya as silent sound. Yung number 9 po natin, may sound po siya na J. Yung number 10, may sound na CH. Yung number 11, may sound na K with H. Medyo meron siyang konting H na sound dun sa K. Then yung number 12, may sound siya na T. Then yung number 13, may sound siya na P na may konting H sound, may hangin. Then yung number 14, meron siyang sound na H. Dito naman po tayo sa double consonant. Yung number 1 po, meron po siyang sound na K, matigas na K. Yung number 2 ay meron naman po siyang sound na matigas na T. Then yung number 3, may sound po siya na matigas na P. Yung number 4,
meron po siyang sound na matigas na S. Then, yung number 5, meron po siyang sound na matigas na J. Then, ang next po natin is vowels. Yung basic vowels po natin. Yung number 1 is A. Yan po yung kanyang character. Then, number 2, Ya. 3, O. Para po siyang O, pero mas malaki po ang buka ng bibig. Then, yung number 4 is Yo. Then, number 5 is U. Bibilugin lang po natin yung ating bibig, U. Then, yung number 6 is U. Then, yung number 7 is U. Matigas na U. Then, yung number 8 is U. Then, yung number 9 is U. Parang magkadikit po yung ating ngipin. U. Then, yung number 10 is E. Ito po may character na parang I. E po siya sa pagbigkas. Then, dito naman po tayo sa combined vowels. Yung number 1 po natin is E. Yung number 2 po natin is Ye. Then yung number 3 po natin is E. Parang same sound po siya nung number 1. Ang pinagkaiba lang po is medyo mas malaki po yung buka ng bibig sa number 3. E. Then yung number 4 is Ye. Then yung number 5, Wa. Meron po siyang combination ng U at saka A. Pag pinagsama natin, U, A, Wa. Sa number 6 naman po is Wo. Meron po siyang combination ng vowels na U at saka O, U, O, Wo. Sa number 7 po is Wi. May combined vowels po siya na U at saka I, U, I, Wi. Then sa number 8 po natin is meron po siyang combined vowels na yung parang magkadikit po natin ngipin na patapos I, pas Uy. Yung parang magiging po siyang Uy ang basa po sa number 8. Then, number 9 po, ang basa is We. Number 10 po is We. And ang number 11 po is We. Yung tatlo pong huli na natira ay pare-pares lang po ang sound. Pare-pares lang pong We, We, We. Ganun lamang po yung pagbasa ng Korean alphabet. Kailangan lang po natin talaga siyang kabisaduhin. Malaman po natin kung ano yung kanyang sound at makukuha na po natin ang tamang pagbasa. Halimbawa po, yung kiyok na may sound po na K. Pag ikinombayin po natin sa sound na A, K at saka A, magiging basa niya po is Ka. Ka. Then yung M, pag kinombayin po natin sa sound na U, M tsaka U, magiging Mu. Then, yung N, pag ikinombayin natin sa sound na N at saka magiging Ne. Ganun lamang po. Kailangan lang po talaga nating kabisaduhin yung Korean alphabet para matuto po tayong bumasa.